top 10 smartphones for 2020 what me and my joa what? <laughs> So, ito na the best smartphones with the best specs at a given price for 2020. In other words, yung mga pinakasulit na phones for 2020, ito na. Hopefully, may pera pa kayo pang gastos because this is going to be a big one. Sana all, nakuha na yung 13th month. Christmas bonus, sana all meron. Pero yun nga, I have compiled the best of the best smartphones for 2020. Hindi lang first half, pati na rin yung second half. So, yes, may mga phones pa rin from the first half na okay pa rin hanggang ngayon. Kaya sinama ko na dito. And I'm so excited to do this. I'm pretty sure you are. Kaya, wag natin I'm Beans, and you're watching Unboxed Ladies. Alright, here we go. Top 10. Sinoya. Tecno Spark 6. Etong phone to yung pinakamura sa top 10 list natin ngayon. Siya yung pinakamurang pinaka-okay yung specs. Anything na mas mura dito is medyo hindi na okay yung specs. Seriously. And para sa akin ito yung pinakamurang pang ML na kayang i-max yung settings niya. Syempre, magkano ba to? 6,490 pesos. Meron na siyang 4 gb of RAM, 128 gb of internal storage. Yun pa lang, panalo na 4128, 65 lang. Meron siyang Helio G70 processor. Si Helio G70 yung pinakaunang Helio G series na processor this year. Nilagay siya sa Realme C3 And by gosh, it was one of the best entry-level phones that was put out early this year. Kaya lang kasi marami na kasing lumabas na mas maganda pa. At sa si Realme C3, ay only 3 gigs of RAM, 32 gigs of internal storage. Tira nyo yung difference sa presyong 699p. Ito 6,490 4 gigs of RAM na, 128 gigs of internal storage. Meron pa siyang 5,000 mAh battery at meron pa siyang 16 MP triple camera setup. So, in terms of gaming, ito na yung pinakamaayos na pinakamura na cellphone na available sa market ngayon at the end of this year. Kaya na, baka hindi nyo alam yung Tecno na brand. If you don't know yet, itong brand ay nag-launch lang nung sometime in August. Bagong-bago sila, nag-offer sila mga sulit na phones. Very impressive actually for the price yung kanila nilalabas. Kaya hindi lang isa, kundi dalawa yung kanilang phones ang nakapasok sa top 10 natin ngayon. Alamin natin mamaya kung ano yun. Pero, top 9. Actually, dalawa tayong ating top 9, no? I had to do this. Si Huawei Y8P at si Huawei Y7A. Bakit sila tay? Well, pares lang ka nalang presyo. 8,999 pesos only. Yes, alam nyo ba si Huawei Y8P ay initially 12,999 pesos kaya lang nagkaroon siya ng massive price cut kaya naging 8,999 na lang siya. At alam nyo naman kung gaano kaganda yung specs niya. Meron na siyang OLED display. Currently, siya lang merong OLED display at this price. Ito pa, 6 gigs of RAM, 128 gigs of internal storage. Meron ba siyang Kirin 7 10 f At alam nyo ba na meron siyang ultra graphics sa ML right out of the box? Oo, si Huawei lang ang may abilidad na kaya mag ultra graphics at less than 10K. Walang ibang brand ang may kaya niyan. Tapos, okay din yung camera. 48MP, triple camera setup. Magandang camera, syempre Huawei. And then, meron naman yung isang phone, si Huawei Y7A. Ito naman na may Kirin 710A processor. Mas mabagal lang konti kaysa kay Kirin 710F, di Huawei Y8P konting konti lang. Meron siyang 4 gigs of RAM, 1 to 8 gigs of internal storage, 1080p ng display, katulad lang ni Huawei Y8P. Pero to kasi IPS lang hindi siya OLED display. Pero yung nga 5000 mAh na may battery niya so and mas mabilis yung charging, 22.5 watts compared sa 10 watts ni Huawei Y8P. So, checking out the specs, parang balance lang naman sila. Same price if OLED gusto mo, Huawei Y8P. If gusto mo mas maganda yung battery, Y7A. Para silang may kaya ng Ultra Graphics ML Pero beans. Bakit mo nilagay sa top 9 yan? Ang ganda naman ng specs, 8000 lang. Feeling pang top 3 siya, top 4, mga ganun. Well, ganito ko siya yan. Okay na okay yung specs niya. As in, sobrang ganda talaga. Kaya lang... There is one issue talaga with Huawei these days. The lack of Google Apps. Oh, pwede nyo sabihin na, Beans, pwede naman pag-aralan niyan. Tech savvy naman ako. Well, hindi naman lahat kasi ay tech savvy. And yes, even though ang dami na mga apps sa app gallery, wala pa rin siya sa kalingkingan ni Google App Store or Play Store, ang dami pa rin essential apps na nawawala sa app gallery. So, if meron kang essential app na laging ginagamit sa inyong smartphone right now, at kailangan na kailangan nyo yun, and wala sa app gallery, that could be the deal breaker. Oh, maganda yung specs, yun nga lang, hindi nyo ma-play or ma-install yung favorite app mo. It could be a banking app, a game. Sipin nyo not sure if may Genshin Impact na sa app gallery, pero if invested ka sa Genshin Impact at wala sa app gallery, anin mo yung magandang specs, di ba? Etong dalawang to ay pwede pang tumasok na lang ranking kung hindi sila nagkaroon ng issue like yung sa Google Apps. Pero I'm very hopeful next year, ibabalik na yung Google Apps. Hopefully, kung smart si Huawei ah, mabalik yan. Kasi nga, marami pa rin tao sa Western at sa bansa natin ay uh, sa Google Play Store and App Store ni Apple. And because iba na President, wala na si Trump baka yun nga ibalik na ang license ng Google kay Huawei so 2021 the comeback maybe tina natin in the near future Top 8 Tecno POVA Yes, ito yung isang phone na sinasabi ko sa inyo Na umabot sa ating list na galing kay Tecno Meron siyang Helio G80 processor 6 gigs of RAM Nice 64 gigs of internal storage Well, not as good as the Spark 6 no? Kasi nga 128 yun Pero 6000mAh naman siya And 18 watts of fast charging So, better battery life And faster processor For only 6,999 pesos only Which is 500 pesos more than the Tecno Spark 6 Medyo malapit lang yung presyo 500 lang pero nga, mas mabilis yung kanyang processor, mas okay sa gaming. Pero sa ML, hindi ko makita yung difference in terms of performance. Parang yung kanilang pagkaswabe ay almost the same even though mas mabilis yung kanyang processor. Baka siguro sa mga mas mabigat na games siya magre-reflect yung kanyang better RAM and processor. Pero pag ML lang, can't see the difference. Pero yun nga, you have to consider the battery life. Si POVA 6,000 mAh, 5,000 mAh lang si Tecno Spark 6. At mas mabilis yung charging ni POVA. In terms of longevity or convenience, mas okay at mas convenient si POVA. Ayun na naman. But then again, pares lang pala sila 720p, kaya medyo mababa sila sa listahan natin. Okay, so itong next na phone na to ay kasing presyo lang ni Tecno POVA. Kaya lang, mas maganda yung kanyang specs. 1080p display na, USB Type-C, at 48MP na yung kanyang main camera. Yun lang, mas mabilis pa rin ang processor ni POVA kaysa kay POCO M3. Actually, pwede ko silang ipagpalit ni POVA sa kanilang posisyon sa top list natin. Pero yun, nga, dahil mas maganda na konti yung kanyang specs, itong si Poco M3. Well, there you go. Top 7. Ang hindi ko talaga gusto nito is kanyang Snapdragon processor, which is medyo mabagal ng konti. Sabi na natin, it's not as fast as a Helio G processor, like the G70, 80, 85. And if you watch my review, alam niyo na na hindi siya okay sa ML kasi wala siyang HFR mode. Pero okay naman siya sa Call of Duty. Kaya lang, when it comes to performance sa phone, medyo hindi siya ganun kabilis. No? May delays, medyo hindi smooth yung performance, pero wala lang. Baka kasi mabash nyo ako dahil dun sa specs lang. Pero, dapat pala, ganoon kong top 7 si Pova. Kundi dahil dun sa 720p display. Niya. Pero kasi ang main selling point ni Poco M3 is yung kanyang camera. For the price, siya yung pinaka-okay na camera sa lahat. So, kung nag-arap ng isang phone na magandang camera at mura lang, ito na yung pinaka-mura, pinaka-magandang camera on the market right now. Si Poco M3. Pero performance-wise, mas okay pa rin si Pova or si Tecno Spark. How much? Dalawang variant. 464, 6,990 pesos. 4128, 7,990 pesos only. So, yun. Si Top 7, Poco M3. Top 6 Redmi Note 9 Okay, so itong phone na to ay lumabas noong first half ng 2020 It's not new It's been out for a while But the question is Is it still good? Well, oo Basta sa specs na nakikita ko dito At yung presyo Wait, mamaya may surprise ako sa inyo Specs muna Meron siyang Helio G85 processor 1080p display 4 gigs of RAM 128 gigs of internal storage 5,000 mAh battery And 18 watts of fast charging Ito yung presyo niya Meron siyang 3 gigs of RAM 64 gigs of internal storage Which is 7,990 pesos Okay, walang pinagbibigay bago pero yung kanya 4128 ay nagkaroon ng 1000 pesos price drop nung October 1 officially permanent slashed hindi lang siya the whole Redmi Note 9 series lineup nagkaroon ng 1000 pesos mm price cut at dahil doon sa presyong 8,990 pesos na lang for one to eight you get all the best specs like ever possible for this price of 9,000 pesos ang pinakalamang niya kay Poco M3 is yung kanyang processor which is really good Helio G85 so that is why mas maganda siya mas mataas siya sa list natin compared kay Poco M3 top 5 Realme Narzo 20 teka lang beans, bakit alam ko na yan 720p lang yan pero bakit mo na itinaas yan sa listahan mo ngayon well simply because tinan yung presyo niya 7,000 1,990 pesos lang. Meron na siyang Helio G85 processor, 464 na, 6,000 mAh battery, mas mataas siya kaysa kay Redmi Note 9. Meron na rin 18 watts fast charging. Maganda yung camera and performance overall. Base sa aking review, wala siya masyadong issues and okay na okay sa mga games. Para sa presyo niya, 7,990 pesos, may experience mo na yung power ng Helio G85 processor. Which is, mas okay siya pang Genshin Impact. If you need more power, more graphics, mas okay talaga si Helio G85 compared sa mga ibang entry-level processors. Again, pricing is important. Kung gusto mo na ng 20 p mag Redmi Note 9 ka na lang. Pero kasi plus 1,000 pesos yun. Baka kasi awain mo ako. 720p, mas mataas sa list. syempre ang habol natin dito is yung pagkasulit niya. If ganito yung specs, dapat mababa yung price niya para masabing sulit. Pero feeling ko, mm, pwede silang mag-change ni Redmi Note 9 sa listahan. Check out yun na lang ang full review ng Redmi Note 9 and Realme Narzo para makita nyo kung ano yung talaga yung mas okay sa dalawa. Pero para sa akin, Narzo 20 mas okay. Top 4! Itong mga susunod na sabihin ko mga phones ay ibang level na. Walang sinabi yung top 5 and above dito sa top 4 na to. Ito yung masabi ko na I wished I had 10,000 pesos para mabili sila. Really? And mahirap yung ranking. Nahirapan ako pero this is it. Top 4, Realme 6. Wait, Realme 6, 11,000 yan. 11,990, yes, nung na-release siya earlier this year. Pero kasi nagkaroon na ng price cut. Less 1,000 na for both the two variants. Yung 4128 nila ay 10,990 pesos na lang. Yung 8128 nila is 12,990 pesos na lang from 13,990 pesos. Pero dahil pumasok sa 10,000 mark si Realme 6, 4128, sinamang siya sa listahan na to. Kaya... Mm. Oo, gusto ko talaga siya isali dito kasi yung top 10 natin na 20k or less than 20k ay ibang level na yun. And feeling ko hindi siya masasali doon kasi marami siya na okay sa less than 20 or 20k. But yes, Realme 6, one of the best this year in terms of price, in terms of innovation na idinala sa murang halaga lang pinakaunang 90Hz refresh rate na lumabas sa murang halaga 11,990 pesos. Meron na siyang 90Hz refresh rate, Helio g 90 processor, 30 watts of fast charging VOOC. Nung time mo nilan siya, sobrang state of the art niya. Medyo masyadong high tech para sa presyo. Grabe yung hype, ang na benta ni Realme. It was selling like hotcakes. Realme 6. At ayun na nga, kung napansin nyo, yung kanyang processor and yung kanyang ibang technologies ay ibang iba na compared sa ating naunang smartphone sa listahan. Unang-una, Helio G90 processor ay napakabilis. Yung lundag ng Helio G85, No? Ang kasunod talaga ng Helio G90 processor sa kanyang Helio G series lineup is si Helio G85. Kaya lang, ang difference ng Helio G85 to the Helio G90 ay sobrang laki. Ang laki ng tinalong in terms of performance, mas marami kang pwedeng gawin sa Helio G90. Mas marami siyang possibilities na ibinigay or maibibigay sa'yo kapag ka nag ka, nagpi-pictures, better video recording, and overall mas mabilis yung kanyang feeling kapag ka nagpi Facebook, browsing and things like that. It is a giant leap in terms of processing power. And dito lang sa Helio G90 nagsimula yung medium settings na smooth sa Genshin Impact. Si Helio G85 low settings lang pero naglalag pa rin. Si Helio G90 naman ay smooth na smooth pa rin kahit medium settings na at kahit i-high settings pa ba. Okay pa rin siya. Tapos syempre, how can we forget about this? The 90Hz refresh rate. First time, marami tao naka-experience yan. Finally, accessible siya with the Realme 6. And with that technology, mas smooth na experience sa Facebook, mas mas smooth na yung pag-swipe sa home screen, halos lahat is smooth tingnan yung itsura ng inyong smartphone. Which gives you the feeling of speed. Ayan si Realme 6. Top 3, Redmi Note 9S. Oh my God! I'm not sure kung bakit wala sa bumili nito in the past. chineko yung flagship store ni Xiaomi sa Lazada. Wala siya sa top 3. Although na nilabas tong phone na to, bagsak presyo siya. Kasi nga, pandemic, mahinang kita. So, they had to cut prices. At itong phone ay binenta sa alagang 10,490 pesos. It was a steal. Palugi siya binenta. Kaya nagkataka ko, bakit wala masyadong bumili? It was one of the best smartphones na review ko in the first half of 2020. I think my favorite top one ko lagi yun. Wala siyang compromise sa performance. The best thing about this phone is ginawa niyang posible yung Snapdragon 720 sa murang-murang halaga lang ng 10,000. Yung sumunod nun is si Realme 6 Pro which is medyo mahal na 16,000, 17,000 pesos. So, the fact na umabot to ng 10,000 lang is still blowing my mind. So yun, meron nga siyang Snapdragon 720, 1080p display, Gorilla Glass back na siya, 5,000 mAh battery, 18 watts fast charging, 48 MP camera, maganda yung camera niya. One of the best when it was out. Pricing, 10,490 pesos para sa 4 gb of RAM, 64 gb of internal storage. Again, noong October 1, nagka-price cut yung Redmi Note 9 series. So, yung kanya 6128 ay only 11,490 pesos na lang. Less 500 na lang siya. Pati yung Redmi Note 9 Pro, nagkaroon din ng price cut. Yung mas magandang version ng Redmi Note 9S. Which is dalawa yung kanyang nilamang sa Redmi Note 9S. 64 MP na yung kanyang main camera at 30 watts na yung kanyang fast charging. Ang difference, 500 pesos lang. Dahil nga, ang kanyang price cut is 1,000 pesos. Kaya lang si Redmi Note 9 Pro ay ipapasok natin sa top smartphones under 20K. Hindi siya pumasok sa 10K, so... Top 2 Cherry Mobile Aqua S9 Max Okay, so itong phone na to ay lumabas lang recently I like the specs I like so much about it Ito rin, matindi yung kanyang hype Nung lumabas siya Siyempre naman Helio g 90 Pro Store At less than 10,000 pesos mas mura pa siya kay Realme 6. The performance was stellar. From the games, social media, watching YouTube, Netflix, ang swabe. This is a performance beast. Yun lang, wala kang high refresh rate so you don't get the perks of the smooth display. Also, starting from the top 3, no? Meron na tayong Gorilla Glass material sa kanyang design or build quality. Premium feeling, premium yung itsura niya. And scratch resistant pa. Gorilla Glass 5 yung likod niya and yung front. So it's a very durable phone. Okay na rin yung RAM. 4 gigs of RAM, 128 gigs of internal storage, 5GB. 1000 mAh battery, 18 watts fast charging, not as fast as the Realme 6. You could say na medyo close siya kay Realme 6 in terms of the specs comparison. Pero in terms of performance, uh, experience, parang mas okay talaga ako kay S9 Max. Okay, so top one, sino kaya? I think alam yun na. There is no doubt about it. The one true king of sulit. Ang pinakasulit na smartphone ngayong 2020 for 10,000 pesos. Poco X3 NFC. There is no doubt about it na ang Poco X3 ang pinakasulit ng phone na may pinakamagandang specs for the price. Not only na bago yung kanyang processor, siya rin ang pinakamabilis for 10,000 pesos. With a Snapdragon 732G processor, umabot lang 300,000 points sa Antutu Benchmark. Ito currently ang pinakamataas for 10,000 pesos na processor. Tapos ito, 1080p siya, pero nagulat ako nung titan ako yung specs sa online, no? Nung lumabas siya, 120Hz refresh rate. Sabi ko sa sarili ko, tapos na. Kung sa Realme 6 nga, 90Hz lang. Ito, 120Hz, 10K lang. Nung nakita ko yun, sabi ko, It is over. Pero wala pa yan. Meron pa siyang 5000 mAh battery, 33 watts of fast charging, mas mabilis ng konti kaysa sa Realme 6. At yung camera, 64 MP Sony IMX682. Bihira lang naglalagay na Sony IMX sensor for a smartphone that is 10,000 pesos and below. That's why medyo sobra talaga yung nakita kong specs dito. It's almost impossible. Parang panaginip lang dapat siya. Pero no, it is right here. Totoo siya. And I think most of you will agree na ito talaga yon Top 1 talaga siya. Sa mga dinakalam, no, si Poco or si Poco Phone ay isang sub-brand ni Xiaomi na naghiwalay daw pero binibenta pa rin ni Xiaomi. Medyo magulo nga pero parang Xiaomi product pa rin siya. Available sa Lazada and sa mga physical stores ni Xiaomi nationwide. Magkano? Two variants. 664, 10,990 pesos only. 6128, 12,990 pesos only. At ayan mga kaibigan, ang top 10 smartphones for under 10,000 or 10,000 pesos ngayong 2020. What do you think? Agree ba kayo or Or hindi. Let me know guys in the comments below kung ano talaga yung list nyo Top 10 down below Check natin yan Again, itong top 10 ay based on my experience sa reviews ko. Ito ay hindi sponsored video, so don't worry. Everything na nakita nyo is unbiased. And coming from my own honest opinion. Ayun. Up next on Unbox Diaries, yung top 10 naman ng smartphones under 20k or 20,000 pesos. Mag-subscribe lamang, hit the bell icon so that you don't miss that upcoming video. And by the way, meron kaming giveaway, apat na phones. Check out the descriptions below for all the mechanics and things like that. Again, upload si and you're watching Unbox Diaries. Hu